Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Crispy egg on a stick. Pwedeng pang meryenda, pwede ring pang negosyo. Gawin muna natin ang masarap na sauce para hindi mawala ang crispiness ng ating egg mamaya. Oops! Subscribe ka muna!
Narito na ang ating crispy egg on stick. Masarap siya, bes. Imagine, 2 itlog lang. Pero, makakagawa ka na ng 14 sticks. Napakadaling gawin. Subukan nyo po. May pa-shoutout po tayo sa dulo. Thank you very much and please keep on sending us your videos or photos ng mga recipe ni Murang Ulam na inyo na rin pong nagawa. Thank you very much po! Shout out sa ating ka-MU na si Ma'am Florentina Valdez Gascon. Alam nyo ba, nagpadala siya ng video nitong ating cucumber salad na nagustuhan din ng mga bata daw. Thank you, Ma'am! Ganon din kay Sir Francisco A. Dotolio. Shout out to you. Gagawin na rin niya yung ating buttered garlic okra. Wow! At heto na nga, si Sir Francisco Dotolio, nag-send ulit siya ng picture natin nung naluto na niya at sarap na sarap sila ng kanyang partner. Wow, pang restaurant level daw ang dating, ang sarap daw at bitin sila sa 2 tali ng okra. Thank you, sir! Galing! Shout out din kay Ma'am Mary Jean Gado Marino. Ang mister niya na hindi kumakain ng okra, napakain na niya at ang natirang sausawan, pinansawsaw pa sa mangga. Akalain mo yun? Napakagaling nitong mga ka-MU natin na to. Thank you, Ma'am Mary Jean. Shout out to Ma'am Claire Bayona Bagaporo, Ma'am Jinky Mediana, Ma'am Josie Billones, Kitty Cats 1988, Marilyn Kalina, Binaluyo Mary Ann, ka-MU Charkitek, Susan Mamangot, Reina and Keith Canada, Odette Paras, hi po, Mochi Kitty Sis, hello, PS Vlog, hello, Ma'am Rosemary Pasete, Sir Ricky Limbak, Sir Joseph Bazar, hi, hello Sis Ann's Home Cuisine, Will June Ricamara, hi Sir Terence Grant, Remia Vlog, hi! Sir Pliprax, hello! Sir Arlie Espanto, hi! My music! Skylar Garcia, Evic Handugan, hi nako, ang sexing Dora Bolyas, Kusinering Ilocano, shout out Animre Oyar, Ma'am Francis Rarama, hi po! Ma'am Mary Jean Marino, Ma'am Maria Cangleon, Ma'am Doris Matos, Ma'am Rosemary Ambe, Sir Jubois King Tondo, Jevarine Loreto, June Conol, Maru, JJ Sorano, Brenda Huge, Presi Onrubia, hi po, Cecilia, VVD TV, Jasmine Perez, hi, Ma'am Jocelyn Horlanda, Ma'am Maria Luisa Espanyol, Ma'am Beng Sagalja, Ma'am Michelle Tano, Stiletto, cute, UDIY Chief, Fe Alinganga, Ma'am Feli Obligar, and Ma'am Lynn Vergara. Thank you very much for your support, mga ka-MU. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!